Punta na kami dyan. Kuha kaming isda. Yahoo! Sana. May nahuli ka na, Baak? Pangpaksiw. Andres, madami ka na nahuli? Dams. Yun. Nakakang ako din yan. Wait lang. Wala. Hindi mo nakikita naman yun. Yan, ito yan. Dadan. Wala. Sana. Ginatawa. Malalim na dyan eh. Uy, ikaw. Ay. Dami biskon. Ang dami. Mahirap magkulit. Sayang yung malaki. Ang dami. Rams lang na, George. Doon kayo. Doon kay Baak. Malalim doon. No. Gaya mo kami sa ay! Ito oh. Ito oh. Naalala ko. Nalay may isa. Hoy! Hoy! Tao. Hoy! Hey, ikalapos ko, itakol. Hoy, natin siya. Ay nga. Natabuleg? Oh, buleg, oh. Oh, di ba? Oh, talaga. Uy. Oh, hawak mo. Nice. Ay! Kami na dito pinapabak. Sayang. Kalagyanan. Lapit to. Tawag to. Kaya mo na. Taga-taga-ramin yan. Para ba yung taga-ramin? Taga-taga-ramin si George. Bisa ma... Oh, basta guys. Ang magulas mo man. Ano pa ang takbo? Hoy, ito. Alin, takan. Tiga. Meron nga. Kami. Kelly! Ito! Kaya! Laki no? Wala tayong nahuli. Meron yung malaki. Meron. Meron
Kasi tatay. Marami na ba kayo nakuha? Marami na. Marami na. Ba't ka nag-line kayo? Madre. Nag-line kayo sa akin. Di ba? Nakuha yun? Ayoko na nga. Tara, tayo. Ulit. Ulit. Di ba? Ba't ang galing mo? Ba't ang galing ni Mercedes? Hindi ko lang. Masabi naman na lamusin na eh. Ulit na nga tayo, ganito. Kapag tayo, Paano ka nagkakambat? Nakaganan? May nahuli ka, Nanji. Wala pa. Oo, ay! Kasi gamot ni Baka. Ito. Dito ba? Dito paglayan Narudo natin. na. Kitamo ni ko ni Mercedes mo. Kaya wala nga. ada macam bana eh. Wala, awan. Wala siyang makuha. Ito. Ay! Oh no! Ay, malaki to. Ako nga. Naglayan kami lahat din eh. Kakong. Nala? Sinala. Nala? Sinala ni. O, yung sako. Sige, na man. Oh, Anji. Marami oh. Sana. Ano? Ayaw nila magpa-agam. Diba? Diba? Once in a life. Nala. Uy, sana all! Malaki George. Ay! Sana all. Ang laki George. Nagatugti lang mo sa atin eh. Oh, meron pa. Kapandot ni Bangir rin. Hirap humuli ng malaki. Baka mo. Anji. Yan. Nice. Ay! Minte. Mintes. Yo. Ito siya. Yo. Uy, sana all! Nice. Ayun o. Oy, nala, George. Nala. Anji, batak ni. Ayun. Takay. Uy, ang taba. Kami siya ko. Busog. Sigurado ah. Oh, akin ang sakaw. Sana all.
Sama-sama yun. Oh. Uy! Ako. Dali. Nga dili, dili. Ay, santay. Kakul mo na ka. Oy. Sana all. Pulutan ng George. Patay na. Ay. Bebe. Ay, bebe. Ay, kalusot. Ay. Ano yun? Ayun po. Dito na, Mi. Ayun. Ay, ayoko palta. Ano po? Ayun o. Pakulan mo kayo na. Ayun o. Nice. Yahoo! Very big. Ayok. Tara. Taas na tayo. Hintayin na lang natin sila doon sa taas. Tara. Sol ba? Oh, ano ba? Ano ako yung minasakon? Maghuhugas na kami ah. Sige. Sunod na lang kayo. Sige. Sige, bilisan niya. Oh, sino ba na George? Dami yan. Taxi niya. George! Eh? Dami yan. Natawag. Dito ba eh? Muli ka tinay. Kapay lang pahabol na, George.
kita. Teman. Bila mahawal na. Dalabin. Kailangan natin sa akin mo lang. No. Paglingan na. Dahil, kaya ito. Go. Go. Ay! Yo, tanyo, tiglinay. Sarap, George. Go! Uy, kita. Kita. Punong-puno. Hindi siya yun. Tatalaw. Ang ganda niya. Ke dalam. Ke dalam.